Go. Gravel feet fried. Bad one. Okay. 1, 2, 3, go. Oo nga pala, uulitin ko sa mga kalaban ko na aking nang ititirada. Hindi kayo mananalo kasi ako ay veterano na. Kayo'y mga baguhan at parang walang kwenta. Uulitin ko sa inyo, ako pala'y nagsisimula, kayo naman veterano. Pagkat ako'y nakihilo pero ganun pa rin tuloy-tuloy. At wala na bang preno, kayo mga tanga, umalis na kayo dito sa trono ko kasi kayo naman ay bababuyin ko na mga kataga na di nyo matatalo kasi si Badwan nga pala ang veterano rito sa Gravel Pit. Hindi nyo matatalo kasi nga pala ako pala ang mananalo. Wala kayong kwenta pagdating sa kristal kasi lahat kayo'y baduy at wala naman pinagmamalaki. Oo nga pala, anong pinagmamalaki mo? Kasi mga bitaw mo'y para bang maligno sa aking tira. Hindi ka mananalo. Natuto ng mag-English, ayaw na mag-Tagalog. Hinayupa ka, di ka naman sa akin uubra. Umalis ka na para sa akin ay wag nang sumilip pa. Ulitin ko sa iyo, ito para kristal, patira ko sa iyo. Yo!